Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahirap. Ating bibising ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Karehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ibabahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yon. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit.
Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit. Sabihan ng mga college graduate na ako, ba't mandukit ko pa? Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko eh. Kasi ako, made na ako eh. Kari na ako eh, lala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok, tumas level, mo ketang stagnant. Mag-evolve, diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent eh. At yung talent eh. Inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, yung first try mo, naka-maikwa. Kaya ba't discourage ka na? Resilient ka dapat. Creative. Mo kabud pamandukit eh. Ating ka natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo. This, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Inyang 1892, mitatagyayng matuwang istasyon ng bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inyang 27 ng Hunyo, 1872, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na ding Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kaduang Giyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Batahan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang be at kabiyayan da rin Kapampangan uling pamikalakal kay industriya ning Atbo
Abaca, Ampong Abyas, Kanita, King Pampanga. Mapalyaring darang ngaldo, subliyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ng Central Luzon, King Manila, kahamilatan na ng tren o dalang bakal. Napakalaki ng nagiging ambag at tulong ng CLTV dahil sila yung nagiging link lalo na sa mga information concerning the ongoing pandemic. Ipagpatuloy lang natin yung ginagawa natin. Napakaganda ng nagiging kontribusyon ng CLTV sa lahat ng sektor. Alam natin ang critical role ng media. Nabati ko kayo, tuloy lang natin ang laban. CNTV, nakakatulong siya not only in reaching people by seeing the commercials and ads. Yung ads and commercials nila comes from the heart. It is family-oriented. Kaya medyo madali siya mag-reach sa mga tao sa ganung paraan. From our Riot View residences, I'd like to greet CLTV on their 14th anniversary. More power and keep on informing and entertaining and touching people's lives. Kapampangan mi sakwak, kinglegwan naning anaya, gabunding pantas at marangal, sibul ning lugod karinaning tepangan, batis ning katalaruan at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, kilubing puso mi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, palsintan ming Kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, kilubing puso atin kang dambana. Luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, palsintan ming Kapampangan.
Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung isang taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating rehiyon, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kaya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumambye, hindi lugod mo kare kalupa mo. Ngayong ika-14 na anibersaryo ng CLTV, mamimigay kami ng brand new television. Sagutin lang ang mga sumusunod para sa tsansang manalo. Ano ang gamit ninyo sa panonood ng CLTV? Saang
programa ninyo napanood ang promo. I-send lamang ang inyong mga sagot sa aming official Facebook page at CLTV36. Kasama ang inyong pangalan, phone number at complete address. 3 lucky winners ang pipiliin via electronic raffle. At ang maswerteng mananalo ay i-anunsyo sa CLTV at sa aming official Facebook page at CLTV36 sa July 1, 2021. Promo runs from May 1 to June 30. Kaya ano bang hinihintay ninyo? Sali na! Dahil baka ikaw na ang maswerteng mananalo ng brand new LED TV. Creator Spirit, accompany creation as it groans in travail. Bring healing to the earth and to our lives, we pray. Lord, hear our prayer. Spirit of truth, protect us from the wiles of the devil, and save us from malicious speech and those who spread fake news, we pray. Lord, hear our prayer. Advocate Spirit, defend those who are persecuted and maligned as they stand for justice, freedom, and integrity, we pray. Lord, hear our prayer. Comforter Spirit, bring peace and comfort to those who tried by sickness, loneliness, and distress of any kind, we pray. Lord, hear our prayer. Life-giving Spirit, increase the divine life in us and bring the spirit of the dead, especially Liberato, to the joy of eternal life, we pray. Lord, hear our prayer. Holy Spirit, accept the thanksgiving of CLTV 36 and its staff on their 14th year anniversary and graciously grant success to the work of their hands, we pray. Lord, hear our prayer. Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon ng bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kakatamong tagumpe at madadumdum panon na ning kakatamong kasalisayan. Inyang 27 ng Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal, bang pakikita na ding Kapampangan ay ayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari, ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kaduang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Batahan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang biye at kabiyayan da rin Kapampangan, uling pamikalakal kay industriya ning Atbu,
Abaca, Ampong Abias, Kanita, King Pampanga. Mapalyaring darang ngaldo, subliyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ng Central Luzon, King Manila, kahamilatan na ng tren o dalang bakal. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga vendors sa San Fernando Old Public Market magdamag na magbabantay sa isinasagawang demolisyon. Court order, hindi raw kailangan para ituloy ang demolisyon ng City of San Fernando Old Public Market. Kulang na supply ng COVID-19 vaccine para sa mga senior citizen, ramdam sa bayan ng San Luis, Pampanga. Panukalang magkaroon ng ikatlong distrito ng Bataan, lusot na sa Senado. At pagtataas ng singil sa toll ng NLEX, hindi ikinatuwa ng Transport Group. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Quizon, ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Magdamag raw na babantayan ng mga vendors sa Old Public Market ng City of San Fernando ang nakaambang demolisyon sa lugar. Ang kanilang daing hindi raw napapanahon itong ginagawang market rehab dahil panahon ng pandemya at naghahanap pa po sila ng court order para ituloy nga itong nasabing proyekto. Para sa karagdagang detalye, makakapanayan po natin live si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta yung pinuntahan mo kanina at ano yung sabi ng mga vendors doon? Kanina nagkaroon ng bahagyang tensyon, mga kabalan, mga karehiyon. Nakita ho natin na talagang pinipigilan itong mga vendors, itong mga demolition team, para nga ituloy na itong proyekto na alam naman ho natin matagal nang isinusulong din ng lokal na pamahalaan ng San Fernando. Justin, eto nga, nagkaroon nga ng girian sa pagitan ng mga vendor, ng mga market vendor, at itong demolition team dito nga sa Old Public Market ng City of San Fernando. Unang-una, Justin, yung pagsasagawa ng demolition ay pinupunto nila na hindi raw makatao at hindi makatarungan dahil nga panahon ng krisis. Unang-una, dapat din umanong tignan ng city government yung sitwasyon ng mga vendor, lalo na sa panahon ngayon na kailangan nila ng benta. Justin, hindi naman nagkulang itong city government para doon sa relocation area nitong mga vendor na ito. Pero ang kanilang daing, itong relocation area na ito ay masikip at makipot nga yung mga pwesto. Unang-una ay labag daw ito sa itinakdang IATF protocol para nga dito sa tamang physical distancing. Kaninang pinuntahan natin, yes, napatunayan natin na yung daan nga ay medyo makipot at kung magkaroon nga ng pagpunta yung mga mamimili, ay tiyak na magsisiksikan nga doon sa area. Pero good thing dito, Justin, nung dumalo tayo doon sa virtual presser naman itong City Engineering's Office, sinabi nila na patuloy at maganda yung pagsasagawa ng reconstruction ngayong mga panahon na ito dahil limitado rin yung mga pupunta nga doon sa mismong pamilihan. So, ngayon nagkakaroon ng tension doon sa argument nitong mga mamimili at saka nitong City Engineering Office. Pero again, just nililinaw natin na yung 250 million na pera or yung budget para dito sa Old Public Market na to, dito sa gagawing renovation, hindi na po ito pwedeng i-realign gaya nung pinananawagan ng iba nating mga kababayan at ibang mga market vendor. Sabi nila, i-realign na lang at unahin ang pagbili ng bakuna. Ang inaprubahan po ng bangko ay laan para lamang dito sa konstruksyon ng proyektong ito. Justin. Rainiel, kaninang nag-live ka doon sa may palengke na napanood natin yung isang binanggit mo na na-interview mo rin. Sinasabi nga yung tumututol yung mga nagpaparenta ng kanilang mga stall. Pero linawin lang natin na itong public market ay pag-aari ng city government. Kaya nga ito ay pampubliko ng pag-aari at hindi ito pag-aari ng stall owner. Kumbaga itong mga stall owner na to ay nangungupahan lang. At paglilinaw lang din minsan nang nabanggit ni City Mayor Edwin Santiago
na ito nga mga tumututol na to na sinasabi niya, ito yung mga nangungupa na raw dyan sa may palengke ng San Fernando at pinapaupahan yung inuupahan nilang pwesto sa mas mahal na halaga na sinasabi bawal sa market code. Pero ang gaya nga ho ng sinasabi ho natin at tinatanong natin dito, gusto nating malaman, ano ho ang ginagawa ngayon ng local government kaugnay noon. Pero Rainiel, merong sinagot at merong tang nakapanayam at sinagot niya yung ganyang katanungan at nabanggit din ng alkalde. Ito Justin, kanina sinagot to nung Vice President ng samahan na si Sir Ricky. Ang sabi niya nga sa atin na hindi man siya personally yung nagpapaupa o yung ganun nga yung sistema na ginagawa. Pero niya hindi raw masisisi itong mga tao na ito dahil nga kailangan din kumita. Naintindihan natin sila sa side na nahihirapan sila, pero dapat din siguro na ipaalam o iparating natin sa kanila na ito nga tinatawag natin ng itong market code na para sa pantay at patas po na business or economic flow dito sa city. So kinakailangan na maging sentro ng pagbabayad ng buwis o pagbabayad ng pwesto ay tanging dito lamang sa city government. So ayun po, kung susundin natin yung flow, mas magiging maayos na kung ang talima natin ay talagang dito lang sa itinakda, hindi po talaga magkakaroon ng girian or gulo, lalo na yung iba pa na isa pa sa mga na-raise, Justin, itong ilang mga vendor na nagkakaroon umano ng bunutan dapat dito sa pwesto. Subalit napapaboran yung ilang market vendor dahil koneksyon, kakilala, or kung anumang dahilan na nakapamimili sila ng mas maayos na relocation site or mas maayos na pwesto doon sa gagawin mismong bagong palengke. So ayun siguro yung mga dapat natin tutukan at itanong mismo dito nga kay City Engineer na si Engineer Anel. So mamaya makakapanayam din naman. At kaugnay niyan, Rainiel, ito, may mga nakapanayam ka nga kanina at panoorin po natin itong statement ng mga vendors na nakapanayam po ng CLTV News. Kaugnay po ng kanilang pagtutol dyan sa sinasagawang rehabilitasyon ng Old Public Market ng siyudad ng San Fernando. Kaninang umaga nga kasi nagkaroon ng commotion dahil nga dumating yung mga POSCO, napakarami nila. Hindi ko na mabilang kung 30 or 50 persons yun. Tapos, yun nga, wala naman silang dalang legalities, so mga papers para makapag sila ng demolition. Hinihinga namin sila ng yung court order. Pinapaintindi namin na kailangan yung court order, sila naman pinipili nila, meron daw silang legal basis. Ano yung legal basis? Kaya hindi nagkakaintindihan. Pamar po ba kayo na bago yung nasimula yung bago yung construction? Opo. Kasi po para magawa na yung yung palengke. At sa punto pong ito, mga kabalen, para ho sagutin yung ilan sa ating mga katanungan kaugnay nga nitong sinasagawang konstruksyon at rehabilitasyon ng Old Public Market ng siyudad ng San Fernando. Makakasama ho natin live sa ating programa ang City Engineer ng siyudad San Fernando, si Engineer Anel David. Magandang gabi po, ma'am. Hello, magandang gabi Justin at sa mga tagapanood natin. Apo. Ma'am, diretsuhin na natin. Kanina ho nagkaroon ng bahagyang girian at tensyon sa pagitan ho ng ating mga city personnel at yung mga demolition team na nagkakasanga nitong demolition dito sa palengke ng San Fernando. At tutol ho yung mga karamihan o yung mga nakapanayam natin na manininda doon. At meron ho pang video na naipadala at yung na-interview rin ho natin, ang sinasabi ho, naghahanap po sila ng court order bago ituloy itong demolition. Pero ma'am, diretsahang sagot po, kailangan ho ba ng court order para sa ginagawang demolition and eventually yung rehabilitasyon ho ng palengke ng San Fernando? Ayon sa ating legal officer and sa ating city administrator na isang attorney din, hindi kailangan ng court order para sa project natin. Unang-una dahil ito ay property ng siyudad and hindi ito kamukha ng ibang mga demolition ng mga residential ang dinedemolish. So ang dinedemolish natin dito ay isang public, so take note natin public market to, Justin. Ma'am, pag-usapan naman ho natin yung estado ng construction. So kumusta na ho, ilang porsyento na yung demolition ngayon at meron ho mga nagre-reklamo yung lilipatan nilang relocation site masisikip daw ho. Ano ho yung magiging komento nyo dito sa
daing ng ating mga kababayang ito? So, unang sasagutin ko siguro yung relocation site. So, Yes, yung po. relocation site natin, dinisign natin siya, naka-akma siya sa ating kasalukuyang kondisyon ngayon, which is yung pandemic. Kaya kung napansin nyo siguro, kung nag-site kayo kanina, through and through yung hangin. So, mas magiging airy or well-ventilated yung mga ginawa nating relocation site. When it comes naman sa dikit-dikit, tingnan siguro natin din yung pesto nila ngayon. Halos same or mas maganda pa nga yung mga relocation site na lilipatan nila. Makikita din siguro kung nakita din yung video, ang sitwasyon nila ngayon kung mas akma ba ito sa pandemic. So, yun na lang siguro yung kumpara na. Sa percentage naman, tinanong mo yung percentage ng demolition mo. Mabagal tayo sa demolition, which is nakakalungkot talaga. Kasi in-expect namin na makikipag-cooperate sila. Kasi habang tumatagal ang resistance, mas tumatagal ang span ng na magiging uncomfortable sila. So, ang target kasi natin, bilisan ng construction para mas maliit ang oras na nandun sila sa stage na nakalipat sila sa relocation site. So, kung mabilis ang gagawin natin construction dito, mas madali na nakastay sila sa market na hindi nakaaya-angaya ngayon and dun sa relocation site nila. So, kung makikipag-cooperate lang sila, mas magiging madali para sa ating lahat. Opo, ayan, engineer, nabanggit nyo nga ho yung kooperasyon, yung pagkikipag-cooperate nila. Kanina ho, may nakapanayam ang ating reporter na si Rainiel Pawid at sinabi ho ng mga ilang vendors doon, sila ay magbabantay, magdamag, para nga mapigilan itong nakaambang demolisyon. At ano ho yung plano ninyo once na, ayan nga po, ikinakasa yung demolition pero gaya nga na nabanggit nyo, malakas yung resistance nila. Ano ho kaya yung pwedeng kahihinatnan nito at ano ho yung pakiusap nyo doon sa ating mga kababayan? Siyempre naman, tayo naman ho, hindi naman din natin sinasabi na yung kanilang pinaglalaban, kahit naman narinig ho natin, kabuhayan, yung oportunidad na kumita, lalo na ngayong pandemya. Ano ho yung masasabi nyo dito, ma'am? Siyempre, unang-una, kapag sinabi namin demolition, number one pa rin, na pinapasok natin sa demolition team natin is yung safety first. So ayaw natin magkaroon ng sakitan dyan, ayaw natin magkaroon ng disgrasya. So talagang safety first ang inuuna natin, Justin. Tapos when it comes naman dun sa mga inayong nila na kabuhayan, hindi natin inihinto ang pagtitinda nila sa market. Well, in fact, doon lang sila sa paligid pa rin ng market lilipat. And doon naman sa part na bakit ngayon natin during the pandemic. So, parang ito na rin kasi yung opportunity to construct the market. Alam naman natin na mahina ang benta ngayon. Kahit napapahaba ako, gusto ko lang sabihin ito. During kasi the time na binabalak natin yan, laging sinasabi lang nasa market, palampasin muna natin ang school days. Kasi malakas ang bentahan. Maraming bumibili for the school. Siyempre, medyo hindi tayo mag-move. Dahil pagbibigyan natin sila. Meron din mga days na palampasin muna natin ang fiesta. So, palampasin muna natin ang Christmas. Kasi malalakas ang benta dyan. During this time of pandemic, pantay-pantay, walang fiesta, walang school days. This is the proper time. And ano pa ba? Bakit ngayong pandemic? So, dahil piniprepare natin ang market sa post-COVID days. So, tinitingnan natin anong ibubuga ng sitwasyon ng old public market ngayon on the post-COVID days. Okay Sino po. ang papasok sa public market kapag okay na, bukasan na ang lahat, pero ganyan ang itsura ng public market natin, hindi siya pandemic resistant. So, yun. Ma'am, panghuli na lang, mayroon ho ba kayong ideya kung nakapagpasa ba o nakapagsubiti ba ng restraining order, itong humingi ba ng TRO itong mga market vendors para sabihin na wag munang ituloy itong demolition? May legal na basihan ho kaya sila doon sa kanilang panawagan na yan?
ayun nga may naririnig kami na may hinihingi sila sa amin papel like court order, yung tanong mo kanina. Of course, hindi yan kailangan. So, bakit nila pinapahinto? Mayroon bang TRO? So, walang TRO, tuloy-tuloy lang. Kami ang may papel na kailangan namin ituloy dahil ang contractor meron siyang notice to proceed. So, ang notice to proceed, ibig sabihin, go lang, meron ka ng kontrata, gawin mo ang project na to. Lalabid siya, public bidding. So, legally, ito talaga ay legal na construction. Opo. Pangalawa, dun naman sa demolition, meron kaming hawak na demolition permit. So kami ang may hawak na mga legal papers. Opo. Opo. Ma'am, last na lang, ano ho yung aasahan nating senaryo bukas, at least mula sa bahagi po ng city government? Ngayon ho, binabanggit ninyo, meron kayong hawak na mga papel, magtutuloy-tuloy ang demolisyon. Ano po yung expect ng ating mga kababayan na magiging hakbang ninyo kaugnay po nitong usapin na to? Katulad nga sinabi ko sa'yo, Justin, safety first ang gusto namin. So, as much as possible, ayaw namin na may sakitan, ayaw namin na magkaroon ng mga untoward incidents dyan. Pero sa part namin, I think we have to proceed kasi kami ang matatamaan dyan kapag nagkaroon tayo ng delay dyan. Kasi the delay is not because dun sa hindi kaya ni contractor na i-proceed. Kasi iba yung cause of delay na. Okay po, maraming salamat City Engineer Anel David ng siyudad ng San Fernando, at mag-ingat ho kayo lagi, ma'am. Thank you po. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Kulang na supply ng COVID-19 vaccine para sa mga senior citizen, ramdam sa bayan ng San Luis, Pampanga. At anukalang pagkakaroon ng ikatlong distrito ng Bataan, lusot na sa Senado. Manatiling nakatutok dahil marami pang mga nangungunang balita sa CLTV News. Magandang araw! Maya Payaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57. Bataan Space Cable Network Analog Channel 43. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41. Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, aminado ang lokal na pamahalaan ng San Luis, Pampanga na hindi sapat ang supply ng COVID-19 vaccine na naibaba sa kanila. Kabila nito, ilang senior citizens din ang nag-aatubiling magpabakuna, at dahil kakaunti po ang supply, inamin mismo ni Mayor Jay Sagum na walang pilitan pagdating sa pagbabakuna. Narito pong eksklusibong report ni Rainiel Pawid. Huling ditak mo yung bakuna, ala pong pilitan. Ito ang inamin ni Mayor Jay Sagum kaugnay ng estado ng vaccination rollout para sa A2 priority group o sa mga senior citizens sa kanilang bayan. Isa ang San Luis sa pinakamaliit na munisipalidad sa Pampanga. Binubuo lamang ito ng 17 barangay at lampas 54,000 na residente. Nasa 7,000 ng populasyon ay senior citizen. Sila rin ang prioridad ng local IATF pagdating sa usapin ng COVID-19 vaccination. Subalit 17% o 1,254 lang sa mga nakatatanda ang pumayag na mabakunahan. Kabilang sa mga takot na makatanggap ng COVID-19 vaccine ay ang 76 anyos na si Delinia Romero. Nagugat ang kanyang agam-agam sa pagiging epektibo ng bakuna dahil sa nangyaring Dengvaxia scare. Oo. Yun na nga, natatakot ako. Imbes na haba yung buhay ko, baka iikli. Dahil yung mga apo ko, maliliit pa. Gusto ko yung makikita ko naman silang medyo yung mga dalaga sila. Tulad ni Lola Delinia, umatras din sa bakuna ang 75-year-old na si Lola Belinda. Kung ako lang sana, kahit huwag na, para wala naman akong nararamdaman na sa katawan ko. Aminado naman ng lokal na pamahalaan na kakaunti pa rin ang dumarating na bakuna mula sa national government.
Noong isang linggo, 297 doses pa lang ng vaccine ang inilaan para sa senior citizen ng San Luis. So, dito pong maka-schedule ang mabakuna niya pong kareta po siya mabarangay, 166 la po. Dapat, mabakuna po inyang Biyernes. Tinangulangan po dito, 166. Pero po, inya pong aldona ning bakuna, dinahalan lamang po din dinatang. Dito pong 66. At ino pong kanya-kanyang dahilan. Nire-respeto naman umano ng local IATF ang desisyon ng mga nakatatandang hindi pa handang tumanggap ng bakuna. Pero iginit nilang ito ang pinakamainam na pangontra laban sa nakamamatay na coronavirus disease. Dahil nga sa kakulangan ng bakuna, maipapasa ang slot ng mga hindi nakapunta sa ibang senior citizen. Sa makatuwid, maghihintay na naman ng panibagong schedule ang ilang nakatatanda na hindi nakarating sa itinakdang araw ng kanilang vaccination. Batay sa May 17 COVID Bulletin ng San Luis, 188 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 18 ang aktibong kaso, 10 ang namatay at 160 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Balita naman sa Bataan, lusot na sa Senado ang proposed bill na naglalayong lumikha ng ikatlong distrito sa naturang lalawigan. Base sa 1986 apportionment of legislative districts, maaari nang ibukod sa isang distrito ang mga munisipalidad at syudad na aabot sa 250,000 population benchmark. Magbabalik si Rainiel Pawid. Lusot na sa Senado ang panukalang batas na naglalayong magkaroon ng ikatlong distrito ang lalawigan ng Bataan. 22 senador ang pumabor sa House Bill 8664 para sa 3rd Congressional Seat ng probinsya. Sa ilalim ng panukala, magiging sakop ng 1st District ang mga bayan ng Hermosa, Orani, Samal at Abukay. Balanga City, Orion, Limay at Pilar naman ang bubuo sa 2nd District. Habang ang ikatlong distrito ay mapupunta sa Bagak, Morong, Dinalupihan at Mariveles. Pebrero ngayong taon ang aprobahan ng Kongreso ang naturang proposed bill. Ayon sa nagsulong ng batas na si Bataan 2nd District Representative Jose Enrique Garcia III, umabot na ng higit 760,000 ang populasyon ng lalawigan. Kaya naman pasok na raw ang Bataan sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Sa kasalukuyan, ang unang distrito ng Bataan ay kinakatawan ni Congresswoman Geraldine Roman at si Congressman Garcia ang sa 2nd Congressional District. Sa oras na aprobahan ng Pangulo ang panukalang batas, ihahalal ang kauna-unahang mambabatas ng ikatlong distrito ng Bataan sa darating na 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagtataas ng singil sa North Luzon Expressway, hindi ikinatuwa ng Transport Group. At Tarlac City, doble higpit sa implementasyon ng health and safety protocols ng IATF. Yan at marami pang balita sa aming pagbabalik. Napakalaki ng nagiging ambag at tulong ng CLTV dahil sila yung nagiging link lalo na sa mga information concerning the ongoing pandemic. Ipagpatuloy lang natin yung ginagawa natin. Napakaganda ng nagiging contribution ng CLTV sa lahat ng sektor. Alam natin ang critical role ng media. Nabati ko kayo, tuloy lang natin ang laban. CNTV, nakakatulong siya not only in reaching people by seeing the commercials and ads. Yung ads and commercials nila comes from the heart. It is family-oriented. Kaya medyo madali siya mag-reach sa mga tao sa ganung paraan. From our IATU residences, I'd like to greet CLTV on their 14th anniversary. More power and keep on informing and entertaining and touching people's lives. Ngayong ika-14 na anibersaryo ng CLTV, mamimigay kami ng brand new television. Sagutin lang ang mga sumusunod para sa tsansang manalo. Ano ang gamit ninyo sa panonood ng CLTV? Saang programa ninyo napanood ang promo? I-send lamang ang inyong mga sagot sa aming official Facebook page at CLTV36.
kasama ang inyong pangalan, phone number at complete address. 3 lucky winners ang pipiliin via electronic raffle. At ang maswerteng mananalo ay i-anunsyo sa CLTV at sa aming official Facebook page at CLTV36 sa July 1, 2021. Promo runs from May 1 to June 30. Kaya ano bang hinihintay ninyo? Sali na! Dahil baka ikaw na ang maswerteng mananalo ng brand new LED TV. Magandang araw! Maya Payaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57, Bataan Space Cable Network Analog Channel 43, Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41, Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Yako yung museum guide na ning Museum of Philippine Social History ayat chukeni king Paminton Mansion. Yung museo ngayon ni magdaki yung kebaluan di kilking amlat pamalenan darang Pilipino. Maragulya ayam panging matwang baledareng Pamintuan, king pormerong republikana ng Pilipinas. Menok na nga niya keti Emilio Aguinaldo, anya ke ni Depeg Masosyan, king pormerong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ng Pilipinas kareng Espanyol, anyang banwang 1899. Tening collection kening Museum of Philippine Social History, mamielang storya kareng miyaliwaliwang Pilipino. Manibat king karelang piblas, tama ng kabyasnan, kalalangan, gelingan. Amlat. At po pa yung pialdoldo ng biye. Yako Aaron Gerland Dalusong Rivera, Kapampangan po at Tagmaragul Kuiti, paulining maulagayang ayampang naning labot Kapampangan.
My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Nakapamulalayan sa diyayang kapangan ngayon. Balada malambuti ang tinape, uling kareng sablang mamun, ining malutong, ing mamun tostado. Gustong magluto lang tinape ang makanini sa bulando pareng dakalayebon. Kay ba't ditak-ditak deng sa sangkaping margarine, mayumo at arina badeng ama seng mamun. Pacheos tunay pangagogoing masa, idatok danay king lulanan balang mayorno. Hoy tana, bala mo makabalang panayis pa lang. Inyay naos dyan naman taysa ning tinape ngayni. Ing taysa na ning mamunya naman ning gilyanda. Pisyan de. Kay bat deng pengili, isa lang sandalang pasibayo reng balang gili, king kwadradong bandeha at pulisan dalang mantikilya. Isyang dong pasibayo king orno at karinta ni atak maning pangatostado na ning mamun.
Pamoso yung pasalubong yung kapangan ngayon ni Kem Pampanga. Ing malutong nga mamon tostado. Metong yakareng pamosong kapangan Keti Pampanga ining malukang puto seko. Hiniling nga bias yung piyakabusal na ning puto seko. Ining awsan dang galapong. Patsya asadyada na yung galapong, umpisan danong isagom ring sangkap na. Mayumo, maluto na ning ebon, mantikilya ang popang piga o gata na ning ngungot. Paka go dongan ring sangkap nga reni. Paka lamas det paka sa bungke bayang pante-pante ing masa na. Istong maralikat neng miyagom ring sangkap na, iyagyag ding masa na ning galapong king mapinong tagu. Iyagyag galapong yulmada nong putot isyang danalaking abwana ning bubukaladanong. Iningaw sandang bububos din puto seko. Antiyang mituto na nasing meol manggalapong. Kay batdong binubos, isalan sandano reni king metong a kwadradong bandeha o metal tray badanong iorno. At siya merimlano reng mayor ng puto seko, idatok da na laking paketi. Siya pulong piraso balang supot. King kanong metong kabanabias makagawa lang atlong dala na paketi. Lonyo na ne, yapin ining pamosong puto seko. Kino naman mo ingem kibalo kinpeka pamosong pamangan kay Mabilo Gayato ameni batan keti syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka. Ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 agpangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo kay nita de paaman ning sisigay burin ng samyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pang may usureng miyali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikat ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni reng sangkap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingkekang sizzling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit siting luluto mo. Uy tano, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007. Taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation.
And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak niyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Bahagi na yon ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international range? Kulturang Kapampangan. Mga Pampangan tamo. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events. Matinding hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Yung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba. At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kinig, huwag maging pig. Samahan ninyo kami sa TV, sa aming website, at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere.
Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon ning bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalesayan. Inya nga 27 ning Hunyo, 1872, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na ding Kapampangan ayayabe na king La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari, ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan o Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kadwang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning Bataan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang be at kabiyayan dareng Kapampangan uling pamikalakal king industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita king Pampanga. Mapalyaring darang ingaldo, subiyang miya at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ng Central Luzon king Manila, kahamilatan na ng tren o dalang bakal. At nagbabalik po ang CLTV News. Mga kabalen, mga karehiyong motorista, epektibo na po ngayong araw itong pagtataas ng singil sa toll fee o yung toll gate ng North Luzon Expressway. At Paolo, ano nga ba yung update na nakuha mo sa TRB kaugnay nitong pagtataas ng singil na to? Nako, Justin, kapit lang sa lahat ng mga motorista, parokyano ng NLEX, talagang hindi na mapipigilan daw itong inaprubahan ng TRB. Sinisingil na nga ng Metro Pacific Tollway Company itong periodic adjustment rate ng NLEX na inaprubahan ng TRB na dapat ay isingil di umano noong pang 2018. Ayon sa tagapagsalita ng North Luzon Expressway na si Attorney Romulo Kimbo, nasa 2% hanggang 3% ito na base naman sa orihinal na staggered payment na inaprubahan ng TRB para sa kanilang ikatlong staggered payment. 4 ito na bahagi, Justin, sa open system o sa area ng Kamanava, doon ho sa mga dumadaan dito ho sa NLEX, ito pong toll rate adjustment, 2 piso ito para ho sa Class 1 vehicle, 3 piso sa Class 2 vehicle, at 4 na piso para naman ho dun sa Class 3 vehicle. 6 na piso naman ang dumagdag sa end-to-end destination point ng NLEX. Mula po yan sa Balintawak hanggang sa Santa Ines dito sa lungsod ng Mabalacat. Ang dating singil, Justin, sa Class 1 vehicle na 266 pesos, ngayon ay 272 pesos na. 14 pesos naman ang dumagdag sa Class 2 vehicle mula sa dating toll rate na 665 pesos na ngayon ay 679 pesos. 16 na piso, 16 pesos sa Class 3 vehicle ang dumagdag. Sa dati ho na singil na 815 pesos, ngayon wala ho dun ho sa dating 799 pesos, ngayon ay 815 pesos na. So sa pagsasaliksik nga ng CLTV News, Justin, ang unang adjustment rate ng NLEX base sa kanilang periodic adjustment ay 4 na piso na flat rate at 18 centavos per kilometer noong taong 2019 yan. Sa ikalawa, 1 pesos flat rate at 6 centavos sa closed system nito na nakalipas lamang na taon, Justin, November 20 yan, pagkakatanda mo, at 6 centavos nga kada kilometro. Samantala, ayon kay Attorney Kimbo, ang ika-4 ay inaasahang ipatutupad sa darating naman na taong 2023. Inusisa namin kay Attorney Kimbo kung pinahintulutan ang adjustment rate sa kabila ng pandemya. Sagot nga niya, talagang matagal na rin itong pinakahihintay at 4 na taon na rin na Justin ang kanilang binigay na porgida. Sinabi din ni Kimbo na dumadaan sa mahabang proseso ang petisyon nila sa TRB upang idepensa nga itong pagpataw ng dagdag na singil ng kumpanya dahil sa resulta ng improvement sa expressway. Tugon ni Atty. Kimbo sa tanong na kung may pag-asa naman itong bumaba,
Ating panoorin ang kanyang mga naging kasagutan. Actually, naintindihan din naman natin yan, Paolo, no? Sa mga tagapakinig natin. Actually, super delayed na ito. That's why it had to be broken down in installments. So, imbis na makuha natin ito nung 2013 at nung 2015, 2019 lang natin nakuha. So, naghintay na rin tayo ng mga 4-5 taon, ano? Apat na installment will be in 2023. Piso na flat fee, and I think 6 centavos din ang mangyayari. Ito ngayon, third installment ito. 2 pesos, di ba? Nasabi ko na, 2 pesos sa flat fee and 6 centavos per kilometer doon sa closed system or in distance travel. Pangatlo ito. Yung pang-apat na installment will be in 2023. At narinig po natin ang panig ni Attorney Romulo Quimbo ng Metro Pacific Tollways Corporation. At Paolo, ito nga, nakaambang pagtataas pa sa 2023 pala. Meron pa palang ganyan, yung ika-4. Ano naman yung sinabi ng ating mga kaibigang nasa transport sector, lalong-lalo na alam naman ho natin na isa yan doon sa mga pinakatinamaan ng hagupit ng pandemya doon sa larangan ng ekonomiya ngayong itong mga nakarang araw. Ay nako Justin, hindi na raw bago sa mga transport group natin itong pahayag ng NLEX. At bumwelta nga itong transport group sa taas singil ng NLEX at binabanggit na lumang tugtugin na at patwiran na lagi na laang na may improvement sa kalsada kaya nagtataas ng singil sa toll fee. Ayon na rin yan kay Dan Yumul, ang chairperson ng CPTCL. At binabanggit din ni Dan Yumul na hindi rin umano makatwiran na maliit lamang ito na porsyento na hindi makakaapekto sa nararanasang inflation sa Central Luzon at sa ating bansa. Dahil sa mga nakalipas daw na pagsusuri ng PSA, Justin, ang malaking contributory nitong inflation dito sa Central Luzon ay ang transportasyon. Kaya asahan na Justin, ito daw na pagtaas ng toll rate, siya namang makakaapekto. Isasama yan dito sa operating cost ng mga mamamayan natin na negosyante. At maging pinag-iisipan na rin yung mga nasa transport group. Pakinggan natin ang pahayag ni Kuya Dan Yumul. Anong masasabi niyo ho dito sa toll hike ng NLEX? Actually, tama na po na sa Quezon City ako pinag-meetingan namin ng mga katransport natin yan na yung B-Express using NLEX, EasyTex, T-Flex. Unang-una, hindi po makatimiran kung ilalabas yan. Mo, pinagagamit na yung pera natin. Tapos pag nagkulang yung balance mo, hindi mo alam dahil hindi naman tayo ni-inform kung ilan ang maintenance balance natin o magkano. Pag nakapasok ka doon na hindi sufficient ang balance mo, pag-penalize ka pa. Doon Kuya tatapayan gano'n. Kuya Dan, doon muna tayo sa doon muna tayo sa pagtaas nila ngayon. Anong masasabi ho ninyo? Unang-una, siyempre po, katulad nung dati na sinasabi natin, hindi napapanahon ng pagtaas. Dahil nasa pandemya pa po tayo. Sana yung mga GRB, consider naman nila yan, wala pa namang 100% resumption ng ekonomiya. Hirap pa rin ang tao hanggang ngayon. Sana, huwag muna, wala sa timing. Sabi nila, staggered to. Dapat siningil pa nga nung 2018. Matagal na, tuwing namang may pagtataas, ganyan naman ang sinasabi nila, dapat last year. Kaya, ngayon, wala na kami magagawa, nalulugi na kami. Hindi po siguro kasi meron naman pumapasok araw-araw Hindi naman pag pumasok ka talagang may bayad. Siguro, kung kailangan magtaas sila, tingnan nila, consider nila yung napapanahon ba yung pagtataas. Luwan muna nila ng paraan para makatulong sila sa taong bayan. Hindi naman daw makaka-apekto to sa inflation. Naniniwala na kayo doon? Mas malaki kasi yun na lang mga dumadaan ka ako sa yung mga nag-aangkat ng gulay na galing norte yung mga prime commodities, yung mga delivery. Isa sa naging dahilan yan, kaya nagtataas sila, chain reaction yun
Nagtaas sila, ay daragdag nila yung ipapatong nila doon sa produkto, yung pagtsakas ng toll fee. Injection po yan. So may epekto ito sa inflation? Malaki. Malaki po ang epekto ng yan, yung pagtsakas ng index na malaki ang epekto sa kalakalan. O sige, Kondan, okay nito. Ako nang balaan to. O sige, balikan tayo sa airport. Salamat. Nako, ayan, ang problema dito, kasamang Paolo, baka maipasa talaga itong binabanggit nga ni Dan Yumul, maipasa dun sa mga maliliit nating kababayan, itong bigat o yung karagdagang singil. Maraming salamat, Paulo G. Santos, sa iyong report at mag-ingat ka palagi. At sa iba pang mga balita, doble higpit ngayon ang Tarlac City COVID-19 Task Force sa pagpapatupad ng health and safety protocols sa buong syudad. Isinasabay nila sa kanilang COVID-19 vaccination drive at antigen testing ang mariing pagtalima ng mga Tarlakenyo sa IATF guidelines upang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa lalong madaling panahon. Si Rainiel Pawid po ang may balita. Muling pinulong ni Tarlac City Mayor Christy Angeles ang 76 na kapitan ng lungsod. Ito'y upang matiyak na walang lugar ang magkakaroon ng caution fatigue o pagluwag sa implementasyon at pagsunod sa itinakdang health at safety protocols ng Department of Health. Kumusta na? Nasaan na tayo? Mahigpit ba tayong nagpapatupad nito? And of course, hihikayatin ko ang mga kapitan to strictly enforce all IATF protocols ng probinsya at ng lungsod ng Tarlac. Agad namang sinita ng ilang tauhan ng City COVID-19 Task Force ang mga Tarlakenyong tila nakalimot na sa palagi ang pagsusuot ng face mask. Mariin ding pinagbabawal ang mass gathering o kumpulan na maaaring pagsimula ng hawaan. Siyam po ang mga roving natin COVID-SITA Task Force. Sila po ang nagre-report, sila po ang nagsasabi kung ano nangyayari. And of course, nandyan po ang mga report din ng ating mga kababayan, maraming concerned citizens. Kaya nalalaman natin na nangyayari sa mga barangay. So right away, pagka nakarinig po kami ng report or sumbong, dinidispatch namin ng PNP together with the task force ng Tarlac City to check, to validate ano ba talaga itong nangyaring ito and ina-address natin agad. Ongoing din ang COVID-19 vaccination sa lungsod maging ang libreng antigen testing upang matiyak na hindi na kumalat pa ang virus. Tapos na tayo sa A1, A2 priority. Now this week we are targeting the A3 priority this week until end of this month. Hopefully by June, papasok ng A4. We see na magkakaroon tayo ng herd immunity. Hopefully by the end of this year or first quarter of next year. Base sa May 16 COVID-19 Bulletin ng Tarlac City, 2,306 na ang kumpirmadong kaso sa lungsod. 514 ang aktibong kaso, 93 ang namatay at 1,699 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang pong detalye, maaari nyo mong i-follow ang aming mga social media pages, mga kabalen, mga karehiyon sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At sa Twitter naman po, i-follow nyo kami para sa karagdagang update at CLTV36. At Instagram naman po at CLTV36 Official. Kung nais nyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at bisitahin nyo rin po ang aming website para sa karagdagang balita, www.cltv36.tv. Sa ngalan po ni Nicolette Henzon Gizon at kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV News. Magandang gabi po.